Simpol, luto na Para sa mga nag-request ng healthy vegetarian dishes, eto para sa inyo. Sisimulan natin ang pag-isa ng ating mga gulay. Sisimulan natin konting oil, sibuyas, bawang, carrots, garbanzos. So, sobra tong healthy na dish na to. So, para siyang medley of different vegetables, no? Lagyan natin ng Baguio Beans, turnip or singkamas, no? Aasin na natin siya ng konti. At pepper. All sorts of sweetness, iba't ibang klaseng tamis galing sa iba't ibang mga gulay, naghahalo-halo with this dish. Yan. Then, we add our cabbage, no? Finely julienne, no? Cut very thinly. Tokwa. We put our munggo bean sprouts, toge. Actually, some people like the lumpiang hubad na medyo crisp pa yung vegetables. Ako, medyo gusto ko yung malambot. So, I'll just cover my vegetables and let it stew for a while. So, habang niluluto natin yung ating gulay, gagawin na rin natin yung ating sauce. So, meron ako ditong 2 cups of water, no? So, simpleng-simple lang to. Lalagyan natin siya ng sugar. Brown sugar. Cornstarch, no? To thicken, kailangan i-dissolve natin siya before we heat up the pan. And soy sauce, no? Ngayon kumulo at lumapot na rin yung sauce natin, ilalagay natin yung chopped garlic natin. Medyo marami itong garlic para maging garlicky yung sauce natin. Black pepper. And our sauce is done. Now, ready to plate. So, meron tayong lettuce cup dito. Lalagyan lang natin sa loob ang ating ginisang gulay. At mag-sprinkle ng konting chopped peanuts. Lumpiang hubad, simple!